guys. Ikaw may tawag ko na. Ikaw ang tawag na yan. Okay na lahat ang kailangan niyo? Please. Nako. I'm here to help the girls prepare for the ball. Akala ko naman, ako ang tutulungan mag-ayos. Mamaya ka na. Unahin ko muna yung mga anak natin. Max, anak, I have a dress for you and I'm sure you're gonna like it. Lin, palagay mo na sa kwarto ng mga bata, okay? Casey, I should have done this 25 years ago. Will you be my date to the ball? Pagkakipot mo lahat dita, pahirapan mo muna si Manong. Well, Maxim has suffered long enough, everyone. And even during those times, pinakita ng mahal pa rin niya ako. Maxim, yes, I'll be your date for the ball. Teka muna. Konti na lang yung hours to prepare for the ball, okay? So, dapat lahat kayo mas magaganda tonight. So, mamaya ka na. Come on, makeup girl!